What's up mga kaibigan? Dito tayo ngayon sa Tagaytay City. Makiki-CR lamang. CR muna tayo mga kaibigan. At talagang masakit na ang aking tiyang. Kailangan mo nang magbawas ng tubig sa tiyan para mamaya-maya biyahe na naman tayo. Open house today. Ayun po, malalim mo yan, malayo-layo po yan pag binaybay natin yan. So dito lang ho tayo. Dito po kami napunta sa Crosswinds Luxora Resort. Open na po sila. Dati hindi pa sila open mga kaibigan. Daming tricycle ay motor mga kaibigan. Kapata, may ginawang lobas ngayon. Pumunta ho kami ng picnic group. Bali ho, sarado pa ho siya. Hindi pa ho sila nagpapapasok kasi mahigpit pa po sila ngayon. Nagsisimpa na lang muna ho kami para okay. Hindi masayang yung pinunta natin dito. Diba? Ella? Diba ate? Ate, kaway ate. So mamaya babalik tayo doon. Nag-CR lang muna kami mga kaibigan. Sarap naman yan. Saan nyo yung binili? Ay, nung nagtatanong. Saan nyo yung binili? Doon. Saan? Doon. Nakikili ko. Tapos? Happy? Happy? Saan na tayo pupunta ngayon? Nandito kami ngayon sa Crosswind, dito sa may Tagaytay Crosswind Swiss Luxury Resort. Dito kami dati nang galing nila Jassy. Nag-overnight stay kami dito. Ang ganda dito, sobra maganda talaga, promise. Para kang nasa Australia. Puro pine tree. Parang Australia lang. Ganda, promise. Switzerland pala, sorry. Ganda niya, promise. Ang ganda niya dito. Hindi ka...
Bali nung umano yung Bulkan Taal, nasira po kasi yung dating ano. Kaya ito na yung ginagawa nila sa mga kaibigan. Ito sila, yan. Ito pa picnic group. Ito mga kaibigan, si Mama Mary, yung pinapasyalan dito sa Tagaytay. Bali hindi pa ho siya yari. I know. Picture lang muna kami rito kasi wala pang, hindi pa masyadong yari siya sa mga kaibigan. Ayun si Mama Mary, yung malaking revolto. Tapos na. Takbo na tayo. Let's go mga kaibigan. Up, yeah, man eh. Nakakonek ka naman. Uy! Mga kaboy B! Diyan pala kayo. Andito tayo ngayon sa napakagandang Tagaytay. Malamig at mainit-init. Ayan, tirik na tirik yung araw. Kahit na tirik ang araw, malamig pa rin. Iba yung klima dito sa Tagaytay kaysa sa Manila. Mga kaboy B. Ang ginawa natin ngayon dito sa Tagaytay is pupuntahan ho sana namin si Mama Mary kasi doon ho kami na, yun yung debuto namin pag napunta kami dito sa Tagaytay. Pinupuntahan ho lagi namin siya para magsimba, manalangin. Ang nangyari, hindi pa ho tapos kasi nasira ho siya nung pumutok yung Bulkang Taal. Nasira po yung imahe ni Mama Mary kaya anong nangyari, nilipat po siya. Kasi nung unang punta namin doon, ang sabi by March matatapos na daw yung demoto ni Mama Mary. Ay ngayon May, ay June na ho siya ngayon. Anong nangyari, wala pa, hindi pa ho natapos yung simbahan kaya hindi pa tayo makapasok ho doon. So ang ganap, babalik din ho agad kami. Babalik din ho kami ng bahay para Balik ng Manila. doon na lang ho kami magsisimba sa bahay namin. So yun muna mga kaibigan yung ganap natin. Wala pa rin yung pinupuntahan ni Boy B. Di ba? Nasa loob na lang sa sasakyan, sayaw pa na sayaw. Yung panganin ni Boy B, walang ginawa kundi mag-cellphone. Dito po tayo mga kaibigan sa Amadeo. Ito po. Tining kung bago ka pumunta ng Tagaytay, dadaan mo na itong Amadeo na to. Ito mga kaibigan. Yan lang siya. Welcome Amadeo. Ito mga kaibigan. At tayo pupunta ng Tagaytay, kailangan pasyalan muna natin ito. Amadeo. So let's go mga kaibigan.